Hi guys, nandito tayo ngayon sa Mangili Tindaan Historical Nature Park kung saan makikita nyo yung Sherman tank. And tara, bayaran lang natin yung entrance fee and then pwede na tayong pumasok. And pagpasok mo pa lang, ito na agad ang bubungad sa'yo. Ang mga puno ng pine trees na sobrang lamig sa pakiramdam. At feeling mo nasa Baguio ka. This place was very ideal para sa mga family gatherings. Pwede kayo mag-picnic dito. And isa din to sa mga nagiging stopover or binibisita ng mga riders para magpahinga. At nandito rin pala yung M4 tank na ginamit noong World War II. Ito din yung tinatawag na Sherman tank. So kung naghahanap kayo ng place na gusto nyo lang magpahinga at mag-chill, bisitahin nyo na itong Malico Heritage Nature Park dito sa Santa Fe, Nueva Vizcaya.